ito na istorya ng Barangay Bukbok, pwedeng dugtungan ito. Ang plano namin dito ay isasalin namin sa makabagong sistema na ngayon, technology, ipapasok namin sa CB o BBB para yung mga kababayan natin na malayo na gusto nilang pakinggan kung paano nangyari ang Barangay Bukbok. Yun ang kwento na pasalin-salin sa ninuno sa Barangay Bukbok. Ngayon, yung panahon ni Kapitan, itong year 2000, gusto niya rin dugtungan. Kaya i-reshoot namin yan pagkatapos nitong kwan. Isusunod din namin. Yan ang pinag-usapan namin. Kaya dito ko na pinuputol. Ako si James Tulagan, Francisco Tulagan, anak ng Pablo Tulagan, at Barangay Bukbok. Pasensyahan nyo na sana ako kung may hindi pa masyadong eksperto at saka yung mga pamilya hindi ko nababanggit, pwede pa rin natin dugtong dito tayo. Pwede. Makipag-ugnayan lang kayo kay Barangay Captain Mario Galicia dahil doon na natin ilalagay yung mga kakulangan sa na-discuss ko tungkol sa history ng barangay. Ito na ang masasabi ko sa inyong lahat, kababayan, kung yung mga apo namin na susunod-sunod, ito na ang Barangay Bukbok. Salamat at sikayan amin.